Hindi ko pa kayo na-tour dito, no? So, one day magtutour ako dito, guys, sa amin. Hey guys! Good morning! Happy Sunday! Vlogmas Day 14 na tayo, guys! Merry Christmas! Malapit na talaga, guys! Mga ilang tulog na lang ba? So, excited na ba kayo? Excited tayo sa magaganap, guys. So, ngayon, kakatapos lang namin, or kumain na kami, guys. Tapos na kami kumain dahil, past 11 na ngayon. Dito sa Taiwan. So, mainit sa labas. Mainit sa labas, kaso lang, malamig naman yung hangin. Ayan naman, oh. Kakaano lang natin. Sa ano kasi yan siya, guys? Sunscreen. Ayan. So, wala. Hindi ako caution. Ganito lang. Sunscreen lang. Nag-lip tint lang tayo. At saka, yung brows natin. Browsy tayo ngayon today, guys. Ayan. So, wala. Punta ako ng kwarto namin. Kasi, magpapahinga. Hi guys! Labas tayo ng bahay. Ayan, bahay. Ayan. Punta ako kay Ape para bibili ako ng black tea, guys. So, ito yung mga paligid namin dito. Ayan. Diyan. At dito ako pupunta. Doon yung sa amin. Doon. Ay, baka makita yung plate number ni Big Brother. So, dito, medyo pa ano siya, guys. Medyo paakyat siya ng konti. Dito lang tayo, guys. Hindi ko pa kayo na-tour dito, no? So, one day magtutour ako dito, guys, sa amin. Banda. Para naman makita ko ninyo kung ano yung mga paligid namin dito. Oh my gosh. Mas gusto ko pa yung nakawayway yung buko. Ayan, merong business dito, oh. Tapos, doon sa dulo, guys. Diyan, oh. Merong ano dyan, factory. Wait lang, ba't hindi ma-focus? Doon, papunta doon. Pakyat. May factory doon. Ang tagal ko nang hindi nakabalik dito. Madaming bird dito si Ape. Dito, oh. Meron dito. Bird dyan, ayan. Tapos, dito na ako, guys. Hi! Ayun si Ape. Hongcha. Hongcha and... TV. Oh, what is that? Tusao. Yeah. Okay. Ika and Saan. Yeah. Okay. I have here. Tapos wala na yung bird dito. Wala na. Patay na siguro. Patay na siguro, guys. So, ito yung pinili ko. Ayan. 3 black tea at isang sarsila ba tawag dito? Ano daw? Ano ba to? Sarsaparilla. Sarsaparilla. Charles, doon yung bayan, guys. Doon papuntang bayan. O, diba? Bundok din dito sa amin. Ayan yung business. Ayan. Parang ano siya. Mga ganyan. Mga kahoy. Ayan. Tapos yan. Parang ano siya. Family business lang siya. Ay, ang dulas pa naman ng aking medyas. Parang hindi na sana yung paa ko sa medyas. Kaya medyo madulas siya. Yay! Dito na tayo. Ayan. Diyan yung sa amin. Baka makita nyo pa yung plate number. Doon. At dito, guys, oh. Bilyonaryo ang nakatira dyan. May Indonesian yan dyan. Dito na ako, guys.
the door. Dito na tayo. Ito yung aking lunch, guys. Ano siya? Chow fan, black tea, at saka soap. Ayan. Kain. Gusto ko i-try itong soap. Malamig kasi. Bawal pa naman ako sa maanghang. Medyo may menthol siya guys, maanghang. Gusto ko manood ng movie. Magkaka-start lang. Shooter HBO. Nakaka-start. Ayan siya guys, oh. Saan ba yun? Shooter. May name doon na shooter. Ayun, oh. Yan. Shooter. Hi guys, good evening. 9:12 na guys ng gabi at nag-aantay ako ng premiere ko. Yan yung aking damit mamaya. Pang tulog. Ayan o, yung gray. And, ayan, medyo stress tayo guys. Ayan, medyo stress tayo. Charles, ganito lang. Nakaganito tayo ngayon. Wala lang. Malamig. Ang paa ko nilalamig na naman siya. So, 9:15 yung ating premiere. And, after this, maliligo na ako, guys. Ay, hindi ako maliligo kasi sabi ko, diba, kahapon, hindi ako maliligo. Pero naligo naman ako, guys. So, ngayon, hindi ako maliligo, diba? Dahil hindi naman ako nagtrabaho kanina ng bonggang-bongga talaga. So, ay, naglampaso pala ako kanina. Woohoo! At saka naglaban ng aking mga damit, guys. Parang lagi na lang ko, everyday na lang ako naglalaba. My God, my God. I hate this. Guys, kakatapos na natin magsampay ng aking towel kasi naka half bath na po tayo. Pero gusto kong kumanta dito. Medyo may echo-echo kasi siya. So, try natin. Wait lang, maghanap lang muna ako ng anggulong maganda. Pangit ang buhok kasi hindi ko kasi siya minasa. Wait lang. Maganda doon eh, kanina. Linig nyo ba? Sige, wait lang sa para akong baliw. Wait lang. Okay. Payphone yung kakantahin ko, guys. In 1, 2. I'm at a payphone trying to call home on my change. Tama ba ang aking lyrics? Anyway, again. Okay. I'm at a payphone trying to call home all my days. Hala, mali talaga. On you. Where the time's gone, baby, it's all wrong. We are the pants we made for two. Charles lang. Hey guys, good evening. Mag-11 na dito sa Taiwan. And close the light na kami, guys. Ayan, close na. So, malamig pero nag-ano ako kanina, nag-long sleeve pero mainit yung long sleeve, guys. Kaya, nag-t-shirt na lang ako, diba? Yung pang ano ko pa talaga to. Pang balik alindog na t-shirt. So, yun, gutom na naman ako. Oh my God, gutom na naman ako. Ano naman kakainin ko? Wala naman makakain dito, guys. Naubusin tayo ng mga pang-konsumo. Ay, naku. Pero may black tea dito. Let's go. Kainom na lang tayo ng black tea. Alright.
May biscuit ako dito na Magic Flex na cheese ang flavor, but I don't like it now. I changed my mind. Try na natin tong sarsaparilla. Hindi ko pa ito na-try, guys. Ang tagal na to na gusto kong i-try, pero ngayon pa lang ako magta-try. So, wala. Ito lang. We're gonna try this, and I need to get a straw here, right here, and wala na akong sige, kainin na lang natin to. Ito siya, guys, yung sinasabi ko. Yes, Magic Flex. Gusto nito ng alaga ko. Ayan. Kailan ba ito may expire? Ang tagal pa pala eh. 2022 pa. Hala, nabuksan yung isa. Sige, ito na lang. Oh my goodness. Let's go to the room. Ayan na naman, di ba? Lamon pa. Gabi na. Guys, ito na. Na-try ko na talaga siya, guys. May naalala ko sa flavor na to. Yung maliit pa ako, or yung bata pa ako, naalala ko, yung parang iba-iba siyang kulay na bilog na maliit, guys, na nakalagay siya sa straw. Alam niyo ba yon? Parang ganito talaga yung flavor niya, guys. Yung maliliit na bilog. Ito talaga yung ano niya, flavor. Nakakaloka. Tapos sabi ng kaibigan ko, sabi niya, na gusto niya daw to. So, kaya kanina, trinay ko. Kaya pala. Ba't ganun? Tumataas siya. Grabe yung acid, guys. Oh, tama ba? Grabe yung ano niya. Ano ba tawag dyan? Basta ganun. Comment down below. So, merienda tayo, guys. Merienda. Kasi gutom. Nanonood ako ng live ni Ate Beth. Ate Beth Love. Please subscribe, guys. Kasi, kasi 100 na lang daw ko yung kulang niya. Alright. Ano, baka mahulog to. Ayoko pa naman kumain dito sa bed.